Naikkan semua. Nomor 2 lang merapat ke? Ibinahan namin. Binahan. Ayaw pasay na itong mutul. Sa kalor pati na ida. Alita mo dito na luwas ka. Buhay ko sa mga. Pasay. Galis Banggar matikilog ba? Buhay sa mga nihalo. Ano ilang sarapan dito? Ay, lumululaw sarapan nga. Abere. Ano yan? Ay, jangan. Ay, si. Kumuha kita niya.